Hello mga Yiniens! Mga Yiniens, ito po yung Moto Mouse helmet. Ang ano niya mga Yiniens, ang pwesto niya o kung saan yung location niya mga Yiniens, sa may Tutuban Mall mga Yiniens. Ayan, itong Moto Mouse helmet. Yan, meron silang ano dito, mga gloves. Yan, may helmet din pang bike, mga Yiniens. Yun, may mga accessories din sila na sa motor. Yan, meron din sa bike. Ayan mga Yiniens, Moto Mouse helmet. Ayan po yung Moto Mouse helmet. Yan, sa may Tutuban Mall, sa may entrance ng Tutuban Mall, Moto Mouse helmet. Ayan mga Yiniens, meron sa mga stickers dito. Yan, stickers. Marami silang ano dito, pwedeng pagpipilian. Helmet, stickers, gloves, at iba pang gamits sa pang motor. Ayan mga Yiniens, meron silang brand na Zebra, Sec, tsaka Spider. Yan mga Yiniens, Moto Mouse helmet. Okay mga Yiniens, salamat sa panood mga Yiniens. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana nasa mabuti kayong kalagayan mga Yiniens. Okay mga Yiniens, bye bye.